Hello mga ka-jam-jam! Welcome to Arky Samari TV. This is Rin Fabilyar at your service to care and to share. So ngayon mga ka-jam-jam, meron po tayong gagawin. Magta-travel vlog po tayo at meron po ako mga kasama. Walang iba kundi si... Samori. Hello guys, hello. At si Jeans V. Hi, mga ka-jam-jam. Ayan, si Ay. Hi. Nawalang kasama. Wala siyang kasama ngayon kasi may trabaho si Gerald Kasipong. Tapos si Gary Kasipong. And guys, pupunta kami sa kanila ngayon. Yun ang travel vlog natin. At yung isa Si Lola, si Mat. Mag-hi ka naman. Hi. Excited daw. Iwalik si Lula. Okay. Ayan, si Lola. Mag-hi ka, Lola. Bye-bye. So ngayon mga ka-jam-jam, pupunta po kami sa lugar ni Gary Kasipong sa Barangay Barili, Valencia. Kapatid ni Yung sa Elron. Ayan yung kapatid ni Gary Kasipong mga ka-jam-jam. Elron. Hi Elron. Mag-hi ka, Eldron. Mag-hi ka naman. Hi. Nahiya siya mga ka-jam-jam. Hindi pa kasi siya sanay humarap sa camera kaya yan. Ayan guys, magmamas kami ngayon kasi magta-travel kaya tayo diba? Oh. Para na lang, tanggalin na lang namin yung pag dumating na kami doon sa Barangay Balili. Ayan. Excited na ba kayo guys? Lagi ko sinasabi, jamming na. Ayan mga ka-jam-jam. Kasama po, ayan si Lola oh. Yung driver namin, yung kapatid kong si Nat. Ayan yung mga ka-driver, may kibong. Excited to mga ka-jam-jam. First time ko kasi mag-travel sa Barili. Tingnan natin mga ka-jam-jam kung guys. okay ba yung daan nila. Saka yung view nila mga ka-jam-jam. Medyo maputik guys. Dyan, guys, Hi. tingnan natin mga ka-jam-jam yung lugar nila ni Gary Kasipong sa Barili kung maganda ba yung lugar nila, maganda ba yung view. Wow. Tsaka basta surprise lang mga ka-jam-jam. Ayan, nasa likuran siya oh. Kasama si Ay. Double na choy. What's up, jam-jam? Ayan, malayo kasi yung pupuntahan namin kaya kailangan may gasolina. Mag-hi naman kayo yan. Punta kayo ng Valencia guys. Tingnan natin yung magandang view doon kung maganda-benta ko po. Ayan mga ka-jam-jam. Oh, wow. Oh, wow. Wow. Anong feeling mo, Lola? Sobrang enjoy. Wow. Sarap ng hangin, guys. Sila si Kuya Alki, guys. Saka si Ate Kitty. Hindi po kasi nakasunod sa amin kasi may may ginagawa pa. Kaya mamaya na sila. Si Gary kasi po. Gary Kasipong. Pinapaulang ko kasi kami ni Kuya Alki. Kasi sabi niya, may gagawin ko siya sa sila niya. Hindi ko alam kung saan sila pupunta. Basta may ginagawa kasi. What's
Naghihintay kami ni Arky guys. Okay guys, hinto muna kami dito kasi antayin Oo. namin si Kuya Arki. Manaok naman kayo. Ano Okay ka? sa barangay San Antonio. Bago rin ito abot. Layo mo kayo. Layo pa di ay ni? Saan ba tayo rito dadaan? Yan. Yung Diyan? maliit na daanan. Kining na yung pabukid, yan? Yan? Yan. Yung maliit. Ha? Paangat pa na. Ano ay, kasi nakarating ka na doon, mahirap ba yung daan? Yeah. Mahirap. Gano'n ba kahirap? Gano'n ba Mahirap, kahirap? medyo masarap. Nag-Valencia. Ano, maititanong ko ako sa inyo, guys. Ano? Ikaw muna, Lola. Sasagutin namin yan. Anong feeling mo na nakarating ka dito? Ayos. Oh, wow! taong lugar nga. Oh, wow! Nindot? Nindot? Oh, ikaw naman ay. Kobek, kutikwan, anong barili ka? Sana. Anong feeling mo na wala ngayon si Gerald? Okay, isa na single guys. Single. Ikaw, Gary Kasipong, anong feeling mo na sumama kami sa Sa'yo. sa'yo? Kalipay nga. Kuan. Kasita. Kuing mo na mo. Ito mo maor na. Pasaro imong handa kay imaman may pasaro yon sa inyo. Paghandar sa durong nga kuan. Kugang. Lobe ra. Mga laheng ba laheng. Ay, dili yan guys. Butong, dili lahi. Butong. Guys, medyo matagal-tagal pa po sila ni Ate Jeans saka ni Kuya Arke. Pupunta na kami guys. Kaya Guys. jamming na. Punta na kami ng Balili sa lugar ni Kuya Gary. Kasipong. Yan, yun natin yung kaanan nila doon. Sabi nila sa niya ay, hirap daw. Oh guys, maputik lang guys. Oh no! Jam. Ay, digi pa rin ako. Guys, tingnan niyo mga kajam-jam. Kung alam guys kung saan kami pupunta kasi na si Gary kasi po may Gary, saan ta pupunta Gary? Ano kuya? Saan ba yung daan dito pa? Ah, mali pala yung nakuha namin guys. Okay guys. Oh, dahan-dahan ka lang. Naku, ang hirap. Dahan-dahan lang. Oh. What's up mga kadam-dam? Nagtayo po guys. Mahirap yung daan guys. Kaya, hirapan sa pagmaniho yung kapatid ko. Tingnan nyo, guys. Driver Mikey po guys. Oh, wow! Pagkain ng dalan guys, maputik. Matigang maraming mga kubang-kubang guys. All day. Hirap yung daanan nila. Ano guys, hindi ito mahirap. Yung dala namin sa Malalog medyo mahirap. Oh, wow! Parang na yun guys. Madalarag. Yung iyo ba? Madalarag smile guys. Kalano. God, mantan. So ngayon mga kajam-jam, malapit na po kami. Natumbang na ganiya guys. Takling tong. Gari kasi pong maghay ka. Tawa, katawa. Malapit na tayo mga kajam-jam. Oh no!
madulas yung dala nila. Oh no! Oh, dadan lang. Yan guys, nakarating na po kami. Tingnan nyo guys. Ayan, si Gary Kasipong. Kuya, saan ba tayo? Saan ba yung bahay mo? Ano rin? Oo na po. Yan yung tatay niya guys. Tingnan nyo. Tatay mo ba ito kuya? Yan yung tatay niya guys. Yan, Gol. Mag-hikas camera, Gol. Yan, nagtanim sa ng sibuyas. Wala na nagtanim siya, guys. Ng abono. Abono, guys. So, anong feeling nyo guys? Anong feeling? Medyo masarap, pero medyo nahirapan. Nahirapan kami, guys, sa Kalisod. Dito na kami sa Barangay Balili, guys. Medyo bukid to, guys, pero nahirapan kami sa Kalisod, guys. At saka si Gary Kasipong, guys, yung pinupunta namin, guys. Yan, guys. Nakita ta nilang ate? Yan, guys. At saka si Lola nahirapan sa Kalisod nga namuumo sa bato. La, mag-hi ka sa camera la, bisag namuumo ka la. Yan, nakatumba may guys kasi medyo mahirap yung daan nila guys. At saka ano to, Doy? Bulag guys, kung kinalagag bulag, nandito la guys. Isul sa garang guys nga, putol. At saka, marami pala ditong bulak guys. Kung magkinahanglan kayo ng bulak guys, marami yun dito guys. Yan guys. Yan. Bulak guys. Wow! At saka may kapayas pa guys. Dito guys. Maraming kapayas pala dito guys. Yan. Yan guys. Yan. Ano guys? Ano nakita nyo guys? Kapayas. Yan. Mag-hi ka na rin sa camera. So, ngayon guys, papasok na po ako. Papasok na sa guys kasi namumo sa gana guys. Okay lang na guys. Ito, Gary Kasipong. Masa ikasulti nga nambot may diri niyo. Ano siya kasulti rin niyo? Kamu ang nanay kasulti. Ano siya kasulti rin niyo? Medyo masarap at saka nahirapan. At saka Ano nahirapan? medyo hapit magbungad guys. Ayan guys, namumo sa bato guys. Yung Paparinga muna kami guys. namumo na sa guys at saka si Ay Asinggista. Ayan guys. Nandito ako sa labas guys. Naningin-tingin ako dito kung anong pagkain dito guys. Anong pagkain ba dito guys? May rambutan. Oh wow! May guava at saka papaya guys. Yan guys. Marami pala ditong mga punong kahoy guys. Oh saka wow! May lumboy. At saka mayroong mga kugang-kugang dito guys. Ginagawa mo! So, ngayon guys, ipapakita ko po sa inyo yung magandang view. Oh Tingnan natin guys. Yan guys, yung magandang view guys. Tingnan nyo guys. Guys. Oh wow! Pulutan. Dito na pulot ako namupras ni tanah. Tingnan nyo guys, hindi pa natapos mag-abono yung tatay ni Kuya Gary. Ayan. Ang dami palang tanim. Oh. May saging. May sibuyas. At saka may lubi pa. Ang dami lang tanim guys. Tingnan nyo. Ang puno. Ang puno. Ikaw kuya. Tulungan mo naman yung tatay mo kuya. Ginagawa mo! Kuya! Tulungan mo yung tatay mo oh. Ayan guys, yung malaking unggoy. Ginagawa mo! Tingnan nyo. So guys, sumuong ka lang dito guys. Kung hindi mo kaya, wag ka nang tumuloy. Andas, di ko maigo guys. Di ko kaigo guys. Hindi siya kaigo guys. Sige, sige. Subukan mo. Subukan mo, Matmat. Hindi mo kaya, wala dito pa lang eh. Uy, hindi samot, di ka. Guys.
Masyado parang Hindi siya magkuba sa kanya. ayun guys, hindi ko kagi guys. Anong pupuntahan natin dyan? Dito. Dito. Diri pala guys. Yan. Hindi ako mahigo sa malaki dito sa maliit. Ah, nagtalikod yan eh. Ayan guys, tingnan nyo kung paano ako mag-ano. Ako gano'n, mag-ano pero. Hindi. Ala guys, sarag baki guys. Parang baki. Ano to kuya? Ang hirap. Yan guys. Tingnan nyo guys. Kung sa may atong gisuro yan eh, naday mo'y tanom. So ngayon guys, nandito po kami sa taniman ni Gary Kasipong. Oh, wow. Ayan. Yang talong nga way hawan. Kay mga tulo na kuno ni katuig. Ginagawa mo. Nya wala pa gyud niya kahawan eh. Nagunsa daw ning tawhana diri sa? Wa may hawan, tulo na katuig. Tapos ang dami lang ng tanim guys, tingnan niyo. Oh, wow. May maraming kalabasa guys. Ayan, tingnan niyo oh. Kaso ano? Walang linis. Tapos guys, ayan, tingnan nyo guys, oh. Yung ano, bulak ng kalabasa. Oh, wow. Tapos, may mani pala sila guys. Yung gagawing peanut guys. Ginagawa mo. Ayan. Ayan Oh, guys, tingnan wow. nyo. Ngayon guys, wala pa kasi sila si, ano, Ate Jean saka si Kuya Arke. May pinupuntahan pa kasi sila kaya nauna na kami dito. So ngayon, hihintayin namin sila. What's up mga kajam-jam? Nandito na kami sa... Anong pangalan ng lugar to, Choy? Anong- Balili, kapag siya data. Balili Datag. Yan. Among giapas so si James B o si Arky nandyan na. Yan. Nandito na sila guys. Hindi nahirapan sila sa kalisod. Yan. And guys, Irene ang tai. Ikagwan ka na daw guys. Irene, mag-hi ka naman. At saka si Nelen. Nelen, sabi niya. And guys. Yan. At si Agi. Mag-hi ka te, mag-hi. Ginagawa mo. Hi. Ayan mga kajam-jam, medyo naligaw kami ng konti kasi ano eh, bago lang kami dito sa ano ni lugar ni Gary Kasipong sa may barangay Balili. At iwan ko anong sitio dito. Balili. Balili siya. Balili, Valencia. Ayan mga kajam-jam kasi ano eh, nahuli lang kami nang dumating dito kasi ano, may binibili pa kaming ano, pang sahog ng ano, buko mamaya. So ngayon mga kajam-jam, simulan na kami aakyat. Yan. Go. Subukan namin, parang lumiit yung tiyan namin. Nga, malaki na. Labanga, kung gusto ng motor ako, dali ba nagkuba? Yan guys. Sabi ni Gary, may nagtitrill doon. Bilin ko itong Dito sa noon. Dili. Yan, si Gary Kasipong. Oh, wow! Angat. Pagkatong pangmotor ng motor. Angat, bisag ako na magdala. Oh, wow! Katong ulan kayo, ang mga motor naabot dito sila, gabi na taagi. Sa ulan. Ginagawa mo. Magkaya kayo sa kamera. Medyo gikutasan sila guys. Medyo ano dito guys. Hello guys, what's up mga kajam-jam? Ayan guys, kasama ko ngayon si Gary Kasipong, Mangwa at saka si Matmat. Mangwa kami ng ano, kamuting kahoy guys. Ayan guys, samahan niyo kami, let's go! Ayan guys, papunta kami ngayon sa taniman ni Gary Kasipong. Ang laki pala ng lupain niya guys. Ayan guys. Dito po ang mga kaganapan guys. Nang dumating kami dito guys. Wala, butang tayo sa kakawayan na, dito agin ang RP. O yan guys, kasi maliit yung ano, daanan doon.
Guys, ditantang yung sa kabukawayan guys. Kaya di kaagi. Mga guys, sugdan na to ang pag naor ang pagkuha ng blanghoy, no. Yan. Yan guys. Naon ni mo parang makuha, no. No, No. dagko kay uno ni guys. Oh. Murag way unod guys. Galagunot guys, galagunot. Murag way unod. Naa guys. Wala Guys. sunod. Ang sobrang saya. Hala. Yan, ang laki guys, pero maraming naputol guys. Oh, Sayang yung wow. isa. So, parang mas malaki pa yata yung natira doon. Yan guys, initak na ni Gary Kasipong. Guys, no. Naon ra, no. Na. Na. Wala na ni dagko kay ilan namang gikuhaan. Meron pang isa dito guys. Oo. Hindi. Tingnan niyo, tingnan. Oo. Okay guys, naputol raman Pero guys. okay na. Gamay na malaman. Ginagawa mo. Guys, Daghan bilin na puto. masarap ka punuan Karon, guys, pero usa ka puno ng punuan. balde. Kapit ng puno ng balde. Oh, Karena na. wow. Nas. Mga guys, oh. Ito ka malaki. Ano punod? Oh, na sobrang tigas. Oh, wow. Punod na guys, kabilin. Dito. Wala na naputol guys. Dito, hawak na dyan. Kaya kung kalihon dyan. Puto-putuon, puto-putuon eh. Oh, na kinabuhi na mo rin mga guys. No, no. Ito. Oh, Yan wow. po si Gary Kasipong guys. Walang arti-arti yan. Mga Basta arte-arte yan. Kasi, arte-arte, walang pagkain. Oo. Ito, oh. kasi ganito talaga dito sa bundok guys. Pag mag-arte-arte ka, hindi ka talaga mabubuhay guys. Pag ato ka sa Yung gikawat na ako ang tanong. Ginagawa mo. Yan si Renz Pavillar guys. Nagugulo dito sa vlog ni Gary Kasipong. Kalau ka guys, wala po guys, magkapil-apil. Ako aning tanong, yung gikuha ng unod. atong kaon kayo nang kaon ta. No, anaon ra mga Daghan jam mag Yan pala guys, ang papa ni Gary Kasipong guys. Yun ang biological father niya. Biodegradable. yan tayo dikri. Sagbot guys. No. Ito mga guys, murag kuan bitaw. No. Yan si Gary guys, para naghukay ng bulawan. Oh, Ginto pala sa Tagalog. ginto mga guys, oh. Yan. Tignan mo guys, ganang kalaki guys. Malaki-laki. Pag ito kasi Oh, bukid, mao na wow. magkabuhi. Oh, Yan. yan. Kaya wag kayong puyo dito sa bukid. Bye pa dito. Papili mo syudad bukid. Bukid kay no may pagkaon. Oh. Monan. Okay guys, amo ng Okay, lutoon ni mong balanghoy. Ito na namon eh pagkuan. Pag dire ka, oh. Kulit ta. Yan guys, balik na pamigsulod dire sa balay ni Gary Kasipong guys. Magabot ka na, sobrang saya. Yan guys, binalata na ni Renz Pavillar guys. Tingnan nyo Yung guys. kamuting kahoy guys. Wa, may mga kanibang gahi kay linghod kay kuan mo na. Kanang linghod pa kayo muhimo man taning unod. Di mo na mahimo unod. Lingkod pala gini. Linghod yun. Di man igulang. So di ni labo. Labo na kay. Kayo di man gulang. Sa inyo ha, baridaghan bang inanong balanghoy rin? Nako, marami. So ganyan, Kaya sa sobrang dami ganyan, wala. ganyan Kaya sa- katalino guys, si Rin. Bisaya ang tinatanong ko, Tagalog ang sinasagot niya. Ganyan. Tingnan nyo mga kajam-jam. Ngayon, uuwi na po kami. Ngayon guys, uuwi na po kami. Galing kami sa bahay ni Gary Kasipong guys. Ngayon guys, uuwi na po kami. Kasama kaming lahat uuwi tapos maghiwalay kami ng daan ngayon. Ako papunta doon sa ibaba, sila papunta doon. Yan. Ngayon guys, tignan nyo maya.